Hindi na nakakagulat na marami sa anak ng mga kilalang personalidad sa showbiz ang nagtataglay rin ng magagandang itsura. Kaya naman maraming tagahanga ang umaasang susunod rin ang mga ito sa yapak na kanilang mga magulang, lalo na kung naman rin nila ang talento ng mga ito. Halika at ating kilalanin ang ilang magagandang anak na babae ng mga magagandang aktres. The Philippine Showbiz List presents mga magandang anak na babae ng magandang mga aktres. Isa sa patuloy na hinahangaan kay Don Zolweta at walang sawang pinupuri ng karamihan ay ang pagpapanatili niya na kanyang magandang mukha na habang tumatagal at nagkakaedad ay lalo itong gumaganda. Hindi man gaano aktibo sa showbiz ay abala na naman si Don sa pag-aasikaso ng kanyang pamilya na makikita sa kanyang mga social media posts. At kamakailan nga lang ay isa sa agaw atensyon sa netizens ay ang unika iha niyang si Aisha Madeline nang magdiwang ito ng kanyang 13th birthday noong June 22, 2022. Dito ay binahagi ni Don ang video sa kanyang Instagram Reels na pinapakita ang ilang mga larawang kuha ni Aisha sa kanilang European trip. Marami ang nakapansin sa kagandahan ni Aisha na ayon pa sa ilang komento ay namana daw nito ang ganda ng kanyang ina na hindi rin malayong sundan nito ang yapak sa showbiz. Taglay nito ang maamong mukha, malamodelong tangka, at ilagdag pa ang pagkamorena nito na talaga namang Pinay Beauty ang dating. Sa isang panayam, hindi naman ikinailan ni Don na nakikita niya ang anak na sumunod sa kanyang yapak sa showbiz dahil sa lagi umano siya nitong pinapanood na mag-makeup at mag ng buhok. Pero hindi daw muna niya ito ini-encourage sa ngayon dahil sa ang gusto niya ay makapagtapos muna ito ng pag-aaral at sa kanya niya ito hahayaang ang magdesisyon sa gustong gawin. Bukod pa rito, isa naman sa mga talento ni Aisha ay ang silang husin sa pagsasayaw na makikita naman sa kanyang mga TikTok videos. Mahilig din magbahagi si Don ng bonding moments ng mag-ina kagaya na naman ng pagbabalay at ng kanilang workout session. At isa ka sa paborito nilang gawin ay ang archery. Ang 21 years old na si Atasha Mulak ay isa sa kambal ng mag-asawang Agam Mulak at Charlene Gonzalez. Siya ay nagtapos ng high school sa British School, Manila at kasulukuyang nag-aaral ng kursong may kinalaman sa business sa isang universidad sa Nottingham sa United Kingdom. Malayo man sa kinang ng showbiz ay hindi naman nawala ang atensyon kay Atasha dahil sa taglay na ganda nito. Hindi rin may iwasang pag-usapan ang pagkakapareho niya sa ina, may beauty queen look lalo na sa tindig at charm nito. Pagkamat ibang larangan at tinatahak sa ngayon ni Atasha ay nauna na niyang nabanggit sa isang na, yan, na hindi naman umano niya isinasara ang posibilidad na pasukin ang mundo ng showbiz balang araw. Ito ay dahil na rin sa magandang alaala -ala niya sa tuwing dadalhin sila ng kanyang mga magulang sa trabaho. Katulayan noong 2011, nangyari ang kanyang acting debut nang masali siya bilang isa sa mga cast ng local production ng musical na The Sound of Music. Bukod pa rito, ilang brand endorsements na rin ang kanyang ginawa naging cover ng fashion magazine. Hindi lang ganda ang panlaban ni Atasha, katunayan ay fitness enthusiast nito at naglalaro siya sa ilalim ng 18 Women's National Rugby Team. Sumasali rin siya sa mga marathons, basketball, football, golf at maging sa wakeboarding. Bukod pa rito, ay may talento din ito sa pagguhit at pagpinta na hindi may natangging mahusay din. Sa kanyang Instagram highlight, highlights ay makikita ang ilan sa kanyang mga artworks at kadalasan sa mga subjects nito ay mga tao na siyang nire-repost naman ng kanyang ina, patunay ng paghanga at suporta niya sa talento ng anak. Hindi man pinasok ni Juliana Gomez ang showbiz ay hindi naman naging lihim sa publiko ang presensya nito dahil na rin sa kanyang mga magulang. Siya nakapagtapos ng high school sa Everest Academy, Manila, kung saan varsity ito ng valuable team. Pagkabata sa ibang bansa, nag-aaral, ang karamihan sa mga kaibigan ni Juliana ay pinili nito mag-aaral dito sa bansa. Siya namang ikinatuwa na kanyang inang si Lucy dahil sa maliit lang umano ang pamilya nila kaya ayaw niyang malayo pa siya sa kaisa-isa nilang anak. Anya, gusto ni Juliana maging abogado at sinabing susuportahan ng anak sa kahit anong pangarap sa buhay na ang kumukuha ng public administration sa UP Diliman. Dahil na rin sa pagmamahal sa sport ay sunundan ni Juliana ang yapak ng ama sa fencing at nauwi nito ang ikatlong pwesto sa ginanap na Philippine Fencing Association and Southeast Asian Qualifying Games noong 2021. Maliban sa taglay ng talento ay isa naman sa agaw at tensyon kay Juliana, ang taglay na ganda nito na ika ng karamihan na mana sa kanyang ina at ama. Bukod pa rito ay hindi naman maitatanggi ang bonding ni Juliana at Lucy na ayon nga kay Lucy ang anak ang itinuturing niyang best friend. Bagamat aminado ang dalawa na may mga bagay na hindi umano sila na pagkakasunduan, minsan ay inihayag nilang kahalagahan ng komunikasyon na siya nakakatulong upang hindi magkalamat ang relasyon nilang mag-ina. ayun pa kay Lucy na isang araw sa bonding nila ni Juliana ay ang manood ng movies kung saan sa sabay lang silang iiyak at tatawa. Dagdag pa niya ay madalas gawin ng magkasama ay ang kumain kung saan pupunta sila sa isang restaurant at mag-uusap ng kung ano-ano. Para naman magkapatid titing titingnan si Angel Aquino at ang pangalan ng anak nito si Ayana Bernardes. Marami nga nakapansin sa pagkakahawig ni Angel sa anak, lalo na kapag gumingiti ito. Base na rin sa Instagram feed ay adventurous si Ayana at gustong gusto ang beach at surfing ito at mountain climbing. Nagmamodel din siya nung nasa kolehiyo pa. Tulad ng kanyang ina ay pinasok rin ni Ayana ang mundo ng showbiz at dito nga ay ginamit ang ng ama at napanood siya sa ilang pelikula at serye. Aminado naman si Ayana na nakarandam siya ng pressure lalo na at hindi talaga maiwasan makumpara siya sa galing ng kanyang ina pero paglilinaw niya ay okay lang sa kanya ito dahil sa hinahangaan niya ito at isa sa kanyang mga inspirasyon pero hanggat maaari raw ay gusto niyang gumawa ng sariling pangalan sa industriya at may pakita ang kanyang kakayahan na hindi nakadikit sa anino ng ina. Dagdag pa niya na laking pasalamat o manun niya dahil sa sinuportahan ng ina kanyang desisyon na magartista artista at binibigyan siya ng mga acting tips. At isa umano sa pangarap ni Ayana ay makasama ang ina sa isang proyekto. Liban dito ay isa ring film producer si Ayana ng mga pelikula. Bukod sa ng mukha at talento ay may mabuting puso rin ito. Si Dominic Cuanco ay nag-iisang anak ni Gretchen Barreto at ang businessman si Tony Boy Cuanco. Hindi man pinasok ang mundo ng showbiz, naging malapit si Dominic sa entertainment scene dahil dali sa kanyang ina. Nagtapos siya ng magna cum laude sa Fashion Institute of Design and Merchandising sa California. Bukod pa dito, nagtapos siya ng fashion design si Dominic sa Instituto Marangoni sa London. Dahil na rin sa hirig sa fashion, ay isa nga sa mga naging bonding nilang mag-ina. Katunayan, si Gretchen na naging modelo ng anak sa mga likha ng disenyo na proud yung nilarampa at sinusuot. Sa mga naunang interview, ay nagpahayag ng paghanga si Gretchen sa anak na sa bata pa lang daw ito ay nasa isip na raw nito ang kumita ng pera at maging financially independent na ayon kay Gretchen na mana ni Dominic sa kanila ni Tony Boy. Ayon pa kay Dominic na nakikita niya umano ang mga magulang kung paano ito kumayod kung kaya gusto niya rin magsipag para sa kanyang sarili. Noong October 14, 2021, ay inanunsyo ni Dominic na engaged na sila ng non-showbiz boyfriend niya si Michael Hearn. Kasunod nito, nabesisyon si Dominic na magbalik Pilipinas at ilunsad ang kanyang multi-brand skincare products na The Collective. Sino nga bang hindi maaalyo sa ayon na taong gulang na pangalan na anak ng celebrity couple na sila Ding Dong Dantes at Marian Rivera na siya isa sa pinag-uusapan ngayon sa social media dahil kahanga-hanga ang maamo at napakagandang tumukha na naman sa kanyang mga magulang. Pero hirit ng karamihan, si Zia daw ang batang version ni Marian, patunay rito ang ilang larawan na suot ni Zia ang costume ni Darna at Jezebel. Isa rin sa liging bonding na mag ang pottery kung saan na pabilib siya sa mga likha ng anak. Bukod pa rito ay kinatuwa rin ang pagiging bibo at talentado ni Zia siya kung saan pinapakita nito ang talento sa pagkanta na aminado naman si Maya na hindi naman sa kanya. Bagamat bata pa lang ay tinuturuan na si Sia na maging responsable at isa nga sa video na binahagi ng kanyang ina ay makikitang masipag itong nagmamapsa sa sahig at naghuhugas ng pinggan. Nang minsan namang matanong si Marian kung papayagan ba niyang pasukin ni Zia ang showbiz, sagot niya ay wala naman raw siya nakikitang masama rito at sa kung ano ang kagustuhan ng anak. Ngunit hanggat maaari, naisin yung umano makapagtapos muna ito ng pag-aaral bago pasukin ang industriyang bilangan nilang mag-asawa hindi naman maitatanggi na isa si Christine Hermosa sa may pinakamagandang mukha sa showbiz na hinangaan rin sa galing nito sa pag-arte. Hindi man aktibo sa showbiz dahil na rin sa pilagtutuunan nito ng pansin ang buhay may pamilya ay nanatili pa rin ang kinang nito sa industriya. At isa na nga sa nakamano ng ganda nito ay ang sampung taong gulang na unika iha nila ni Oyo Boy Soto na si Andrea Bliss. Ang pangalan nitong Andrea ay nanganguhulugang strong and courageous habang ang Bliss naman ay unmeasurable joy. Bagamat madalas ako kumpara silang mag-ina dahil malayo o ang kulay nila sa set isa ay ibinunyag ni Christine sa isang interview na pinaliwanag umano niya kay Andrea na pinagdasal niya ang itsura nito kung saan habang nagbubuntis pa lang daw siya inais niya ang morena maganda ang mata at may cleft chin ang kanyang magiging anak nagano niya sinasabi kay Andrea na maganda ito at walang mali sa kanya sa unang tingin ay walang dudang kamukhang kamukha ni Dalia ang kanyang amang si Erwan Yusuf. Pero habang lumalaki ito ay napapansin din ng ilang features nito na nakuha sa inang si Anne Curtis tulad na lamang ng ngiti nito, side profile at ang pagiging bungis-ngis. Sa edad na dalawang taong gulang ay unti-unti na ito nagpapahiwating na ipinanganak siyang aktres sa pamamagitan ng kanyang effortless charm tulad ng kanyang ina. Isa naman sa pinakasikat at pinakamagandang artista noon si Cristina Gonzalez na mas kilala sa tawag na Queen Crane. Pagkatapos sa ilang taon sa showbiz ay pinasok nito ang politika kung saan ang pangasawa niya si Alfred Romualdez na naging mayor ng Tacloban. Dahil na sa mala Espanyol na kagandahan ni Cristina at gwapong mukha ng kanyang mister ay hindi na kapagtatakan na karoon sila magandang anak sa katauhan ng kanilang pangalan na si Sofia Romualdez. Pagkaman takuhan ni Sofia ang physical na anyo ng ina ay hindi naman ito sumunod siya pakito sa showbiz. Si Sam Paniyam sa Manila Bulletin ay inihayag ni Sofia mas gusto ko niyang maging musician kaysa maging artista. Katunayan noong 2016 na nagkaroon siya ng recording album at single sa Viva Artist Agency na pamagat na Thinking of You. Inamin ni Christina na talong-talo siya ni Sofia sa pagkanta pero supportado niya ang hiling ng anak sa pagkanta. Matatanda ang naging controversial si Sofia noon sa kanyang rant sa social media noong halalan 2016 sabalit so agad na pinitanggol siya ng ina at humingi naman ito ng paumanhin at pasensya sa kanyang nagawang pagkakamali noon ayon sa kanyang ina. Ang 18 years old na si Lauren Gabriela ay nakuha ang mata at fashion sense ng kanyang inang si Rufa Gutierrez. Nagtapos ang high school si Lauren sa British School, Manila at aktibo itong sumasali noon sa iba't ibang activities ng eskwelahan tulad ng pagsali sa cheering squad at naging parte din ng teatro. Siya rin ang sumunod siya pak nito sa showbiz ng pumirma ito ng kontrata sa Viva Artists Agency noong May 2021. Ngunit mas pinagtuun nito ng pansin ng pag-aaral at siya ay freshman college ngayon sa Pepperdine University sa California, USA. Habang ang si Venezia Loran ay pinanganak noong September 11, to 2004 at ika nga ng karamihan ay ito raw ang nakakuha ng hulma ng mukha at bibig ng ina at madalas itong tinatawag na Little Rufa kasi sa nito sa ina ng bata pa ito. Naging bukas naman si Rufa sa pagsasabing hindi muna pinapayagan na magkaroon ng nobyo ang mga anak at kung sakalang dumating daw ang panahon na umibig ang mga ito, isa lang raw ang gusto niyang piliin ang mga ito at yun ay lalaking may takot sa Diyos, mahal ang pamilya at may magandang pag-uugali. Paglalarawan ba ni Rufa kay Venice na matapang raw ito pero malambing samantalang si Lore naman ay matalino. Dagdag pa ni Rufa na masaya at proud siya sa pagpapalaki sa kanyang mga anak at ang makapagtapos ito ng kanilang pag-aaral at maging successful. I-post ang inyong comments at reactions sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!